tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Pera lang ba ang motivation para magtrabaho ng maayos? Kasi po, pera na lang talaga ang dahilan kung bakit ako nagsistay sa company namin. Hindi ko kasi trip yung mga tao. Pero iniisip ko na lang na kapag ka nawalan ako ng trabaho, wala akong pera. Pero yun lang ba talaga? Parang nandito po ako sa punto ng buhay ko na I have questions. Yan. Thank you, Tambalan, and God bless. Yarn. Parang kalungkot naman ano. Oo, yung papasok ka, dragging your feet to work. Yes. Na-experience ko yan dati, sa dati-dati pa, mga napasukan na ang hirap pumasok kasi mabigat na siya. Tapos, ang iniisip ko na nga lang na susweldo naman ako sa quincenas, susweldo ako sa 30. Kaya lang 'di ba? Kaya nga siya tinawag na hanap buhay kasi binibigyan ka dapat nito ng buhay. Literally and figuratively. Literal kasi mabubuhay ka sa sweldo. Pero yung figuratively na buhay, kasi buhay ang dugo mo, buhay ang sistema mo, buhay ang diwa mo, di ba? Kasi masaya ka dun sa trabaho. Oo, importante kasi dapat sa trabaho, kasi yung sanity mo nakasalalay din dyan eh. Yun din, di ba? Hindi lang talaga. Pero, don't get us wrong. Huwag kaming hindi kami plastic ni Diego. Correct, kailangan din yan. Kailangan. Kanina nga, meron akong inabot na kaunti kay Diego Bandido. Sabi ko sa kanya, pampasaya. Yeah. Diba? Si Titan Jello nga pumasok dito sa ang saya-saya. May blessing na. Labas ngala-ngala yung ngiti niya eh. Pumunta siya sa akin doon. Sabi ko, bakit? Sabi niya, boss. Teka lang. Tapos nung pumasok na ako dito kasi tambala na. Nakikita ko siya, nagpa-flying kiss pa sa akin. Kasi alam naman natin, ang pera is a good motivation. Yes, totoo naman eh. Pero hindi talaga sa lahat ng oras. For example, may mga sinasamahan ako, pinupuntahan ng mga events, tinutulungan mga tao na hindi ako binabayaran. I do it because I love them. Teka lang, hulaan ko. Sino? Pinapagalitan ka ng asawa mo, ano? Minsan. Pareho tayo. Kasi alam mo, meron akong recent invitation, sabi niya sa akin. Basta yun. Sabi niya, nakita ko yung picture mo, may bayad ba yun? Sabi ko, wala. Sabi niya, ano ba yung ginagawa mo dyan? Ano ba makukuha? Hindi, basta. Hindi, kasi nga, ganito, hear us out. Our husband and wife. My husband and your wife, hear us out. And they know it naman eh. Because we're very happy with what we're doing. Yes, And for example, happy tayo dun sa mga tao na nakakasama natin. Hindi mo kami kailangan bayaran. Correct. Para pumunta dun. For example, dati, nung unang panahon, meron kaming super fan ni Chris na parang every time na meron silang activity, affair, event, para pumunta yung tambalan,
inaabutan nila kami, ganyan. Tapos dumating sa point na friend na namin siya. Oo. Friend na namin yung pamilya, ganyan. Masaya na lang din kaming kasama sila, ganyan. Na sinabi namin sa kanila, hindi naman kailangan. Oho. Pupunta naman kami kahit wala, 'di ba? Kasi yun nga ang point doon yung sinasabi namin. Pero kung meron, why not, 'di ba? Pero hindi mo kailangang bigay. Oho. Kung ipinilit mo ng bongga, isinilid mo na lang sa bag ko, tapos wala na Ayan. ako nagawa, ay di, Correct. go, 'di Hindi ba? kasi may mga tao din kasi na pag nagbigay sila at pag tinanggap, masaya din sila Masaya eh. din sila. May hindi mga tao dahil din ganon. parang nahirapan sila, kinakailang bayaran si Nicole. Hindi. Meron din mga tao na talagang sadyang ang kanilang love language is they really give Oo. and happy sila doon. Na pag hindi sila nakapagbigay, parang hindi rin sila Oo. masaya, At di yun po ba? yung mga tao hinahanap namin. Asan para po win-win. kayo? Asan po kayo, di ba? Hindi, kasi alam mo, napapagalitan tayo ng mga asawa natin. Kasi sila po yung nakakakita na tumutulong tayo na wala tayong kapalitan, Kapalit. no? Pero kung minsan inaabusot, niloloko tayo. Pero Ayan. tuloy pa rin din tayo. Hindi. Tsaka yung mga asawa kasi natin, sila kasi yung finance manager ng Oo, bahay. yun, isa pa yun. So, magko-compute sila na masahe ka. Oo. Ako, kinokomputan ako niyan, nagpa-makeup ka, nagpaayos ka, ganyan. O, di ba- oy, di ba- Baka bumili ka pa ng damit, di ba? Tapos walang bayad. Ay, di ba niloko ka na ng nakaraan ng mga ganyan? Ba't nandiyan ka pa rin? Kaya nga meron talagang thin line, Oo. hairline difference between mabait tsaka tanga. Anyways, kaya namin kinikwento yon na bakit may mga bagay na ginagawa ka kahit walang bayad, ganyan. Kasi gusto natin na kapag ka gumawa tayo ng isang bagay or pag meron tayong trabaho, masaya tayo. Yun lang Tama. yung point. Oo. So, kung tinatanong mo sa amin kung pera lang ba, of course, pera yung pinakamalaking factor. Huwag na tayong plastic, Correct. di ba? Kailangan natin yan. Totoo naman yan. Kapag ka nag-a-apply ka ng isang trabaho, ang una mong tinatanong, magkano po ba yung sahod, di ba? Hindi naman agad-agad, magiging passionate po ba ako dyan? Oo. Magkakaroon po ba ako ng wisdom? And Oo. hindi. Ang unang tanong, magkano po? Kasi yun naman talaga ang first and foremost. Pero syempre, kailangan para magtagal ka din dun sa pinagtatrabahuhan mo, kahit pa paano, gusto mo rin yung lugar na Oo. kinabibilangan mo. Kung hindi, nako, ikapapangit mo yan na maaga. Magkakasakit ka pa. Tama. Di ba? Now, for your sanity naman talagang toxic na, huwag ka munang umalis dyan, mag-resign. Planuhin mo, be smart. Ayan. Hanap ka muna ng fallback mo kung Pwede. sakasakali. Correct. Kung talagang hindi mo kaya. Kasi Oo. pwede naman na maganda yung maayos na sumusweldo ka. Tas maayos din ang pakikitungo mo dun sa iba. Oo. Na hindi ka na iinis or nagagalit. Hindi namin alam yung kwento. Correct. Pero Oo. alam mo yun yung katotohanan, Jegs, talaga sa sa buhay eh. Tama. Minsan yung trabaho hindi mahirap. Ang trabaho madali. Correct. Ang mahirap makisama. Yeah. 'Di ba? Kasi- minsan ang epal hindi yung work itself kasi yung work itself kaya mong gawin eh. Oo. Ang epal yung mga kasamahan. Yung mga tao. Totoo talaga. Totoo naman yun eh. Kaya again, iba-iba po yung dynamics ng bawat isa. Imaginein mo, iba-iba kayong pinanggalingan, True. paano kayo lumaki, tapos pagsama-samahin kayo, Correct. na kinakailangan mag-glue kayo. Correct na mag-glue kayo together. Pakahirap kaya Oo. talaga nun. Kaya napaka-importante na kunin si Nicole Yala as Bilang your strength coach. Ito na naman. Po-promote na naman. Tapos wala naman siyang time. Pero kaya ko nasabi to, Oo. kasi ako talaga nung ginawa natin yun, nakita ko talaga na akala mo masama lang ugali nitong tao na to, nabibwisit ka, pero nakita mo na ganun normal nature niya pala yun, na hindi dahil sa masama ang ugali niya. Alam mo, yun yung kinikwento ko dun sa isa nating kasamahan dito sa trabaho nung ine-explain ko yung strengths discovery session. Sabi ko sa kanya, para sa akin, kahit ako yung nagbayad nung pag-aaral ko dun, ROI na sa akin, yung nakikita ko na literal na naiisip at intentional nilang ginagamit yung strengths. Para sa akin, hindi man ang balik ay kwarta kasi feeling ko yung pera in time it will come, 'di ba? Ang magandang balik sa akin is yung feedback na nakukuha ko na intentional ka talaga sa paggamit ng strengths o alam mo na kung ano yung strength mo. Kasi totoo maiintindihan mo isang tao kung bakit ito si Diego Bandido, kung bakit pagka meeting simula noon hanggang ngayon hanggang sa susunod na panahon, pagka meeting magtataka pa siguro ako kung wala siyang suggestion, 'di ba? Kung wala siyang suggestion kasi yung pala meron
meron po siyang tinatawag na strength na ideation. Ideation, Ibig oh. sabihin, marami po siyang ideas. Hindi ko po mapipigilan Hindi niya yung... mapigilan. Talagang sadyang pag may sinabi, Sintra board lang yung sinabi namin, anong nakalagay sa Sintra board, ang dami na naisip. Oo. O kaya, may binato lang na sitwasyon, ang dami na naisip. Oo. Tapos for others, you will think, ang epal naman ito, dami Oo. naman itong Pero pag naintindihan mo na, Parang kaya- reklamador. Reklamador, ang daming naiisip. Pero pag naintindihan mo na, okay, kasi marami pala siyang ideas. Oo, pero hindi lahat ng idea ay patok. effective. Oo. May mga madami ding idea si Diego na hindi namin pinansin, Oo, 'di ba? basta bato lang ng bato ng idea. Oo, ganyan. Ayan. So dapat para sumaya ka sa trabaho mo, 'di ba? Sabihin mo dun sa manager mo, mag-strengths discovery session with Nicole Yala. Tama. As a Gallup certified strengths coach, Oho. kung may time si Nicole Yala. Chichempohan nyo. Kung may time po ako, Ayan. 'di ba? Pero it's nice to know that. Pero yun yung mahalaga. Sana maging masaya ka pa rin sa Oo. trabaho mo kasi isipin mo ilang oras sa isang araw na Tama. sila yung kasama mo. Mahirap kapag ka hindi ka masaya diyan. Tandaan ang workload becomes lighter. Kapag ka it's shared with a smile. Oo. It's shared with laughter. Oo, kasi Yan. kung halimbawa, toxic ka, hindi ka masaya sa work mo, nadadala mo yan sa bahay Oo. Pag uwi mo, nakasimangot ka Correct. kasi nabuwisit ka dun sa Tama. kasamahan mo. Tapos makakapanira ka pa ng skincare clinic. Bakit? Hindi Oh. na gumagana sa yung Botox kasi lagi na nakakunot yung noo mo. Diba? Grabe yung stress. True. So Oo. hanapan kung hindi ka pa makalipat ng work, hindi namin alam yung dynamics ng trabaho mo, wala ka Oo. masyadong sinabi sa amin na, alam mo naman kami ni Diego, nag-iimbento na lang kami pag wala masyadong impormasyon. Pero ang pinakamahalaga talaga dito is find happiness in whatever form Tama. dyan sa opisina ninyo kasi meron yan. Correct. Meron kang pagkukuhanan ng Oo. ng saya para masaya ka naman pag Oo. pumapasok ka. Tsaka hindi ka naman tatagal, tingin ko, kung hindi ka talaga masaya eh. Oo, or kung hindi mo, kung kaya mo pa, kung Oo. tinitiis mo. Pero kung halimbawa, yun nga, tama yung suggestion ni Diego. Sige, tiisin mo muna, pero may backup plan ka. Ganon. Pero, ito lang ang din sasabihin namin sa'yo, ulitin namin. Sigurado ka ba? Sigurado ka ba na sa lilipatan mo, Oo. hindi epal yung mga tao? Tama. Sigurado ka ba na sasaya ka na dyan? Pero yun nga, hindi mo rin naman malalaman kung hindi mo susubukan. Tama. So, parang pag ano lang yan pag bumili ka ng bahay sa mga subdivision, di ba kukuha ka? Yan. Hindi ka sure kung yung kapitbahay mo ba ito, hindi. correct. Diba? At pag umalis ka, kung halimbawa, hindi mabuting kapitbahay yung Oo. katabi mo, Lipat naisip ka mo, ulit. lipat ka. Oh. How can you be so sure? na yung lilipatan mo. Oo. Di ba? Mabuting kapitbahay Correct. na. Oo. Ganon. So, Dumiska- mag-a-adjust tayo talaga Dumiskarte ka na lang. Correct. Diba? Paano mo, ano ang gagawin mo? Ikaw na lang ang mag-adjust kung hindi mag-adjust yung paligid. True. O, babalik tayo dun sa lagi kong naaalala, yung si Miss Tonet ba yun na Isang speaker natin speaker noon. natin na problemahin mo dun sa mga bagay na may control ka. Pag sa Yan. walang control, wag mong problemahin. Huwag mo na problemahin. Sa ganun na talaga yun eh. Mhm. Huwag mo problemahin. Oo. So, ano yung ba pwede mo makontrol? Pwede mo makontrol yung reaction mo sa mga tao. Diba? Hindi mo makokontrol yung mga ibang tao, pero yung reaction mo sa kanila, pwede mo makontrol. Hindi, kahit saan naman trabaho, kahit dito naman sabihin nyo lang masaya kami. Pero Oo, may mga hindi. tao, di kami pag nakita namin, nabubuisit. Oo, correct. Name drop. Chares! Joke lang. Baka mamaya balikan kami ta sabihin, ikaw din, name drop ka din namin. Di, totoo yun. Oo. Wag po kayo lagi naniniwala sa mga naririnig nyo lang. At actually, sa kung minsan, nababasa nyo lang. Ang ironic ko minsan, yung tao na yun, wala namang ginagawa sa'yo. Diba? True. Pero nabubwisit kapag dumadaan. Sino ba yung daan ng daan at nabubwisit ka? O ganun lang yun. Oo. Wala pong perfect na company. Wala rin, para sa akin, wala rin perfect na sahod. Meron Oo. ba? Meron ba? Pwede din, may Oo. perfect na sahod, pero kung perfect man yung sahod na yun, may kaakibat din yan na stress. May perfect na sahod pero walang perfect na empleyado kasi pag mataas yung sahod mo, tumataas din yung mga needs mo, Totoo mga wants din. mo. Correct. Parang kulang tuloy. Parang. Naghahanap ka na naman ngayon ng dapat tumaas pa yung sahod ko. Oo. Hindi po natitigil eh. Oo. Tingnan mo, pag walang kakontentuhan, wala, hanap ng hanap. Tama. Tingnan mo ito. Oo. Sabi mo, mukhang maayos naman yung feeling ko, maayos Oo. yung pay eh. Oo. Kasi pera na lang daw ang Correct. dahilan kung ba't siya nagsistay. Tama. Maging kontento. Ito pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego At Bandido. ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Shake!